So, apil rin. So, Ay, ka-blue. Blue ba? Hala, sunog taron. Ito ni, Team Royal. So, hi everyone! Welcome back to the YouTube channel naman sa Nasay na Balay! Ayan, so for today's video everyone is diarabi sa gawa sa Balay. So actually gahapon, birthday sa akong kuya Day. Oo, then medyo na busy-busy bitaw ko gamay. So karon po ko nakabalik po vlog Day, video margimingaw bitaw ko mga mag-vlog na po ko Day. Diyos mio marima. So muna to gahapon, wala man kay video gyud. Wala kay video gahapon sa clip nila. Ano kay clip nga gamay lang. About mo to sa baboy nga giihaw, sa katong kaldero namo, mga suagan. Katong mo to pag mata pa nako ba kay pagabi ko na to napiraw ko putos sa mga sudanday, just like lumpia ganon. Yung nagsalad po ni gamay. Sumo to nga medyo na piraw ko kay mga alas 3 na siguro ko nakatug. That time nya. Ako ra ba isa, char. Actually sila bayot pod, nagnapon sila gitrabaho pod. So mo to nga ako mo yung pinakadugay na tug that night ganon. So mo to pagka morning, medyo murag na utuhan tag mata mga alas 7 siguro. Nga sayo man giihaw ang baboy, mo to paggawas na ko. Nung init naman sa tubig mo to nga nagbuhat ko clip, nagvideo rin ko ginagmay day para lang ato niya. Mo na to Zay. Wa kay ko kapag sugod na gyud sa kanang birthday, wala kay ko naka-video kay. Amo ta busy jud ko day. Kagulilyang jud ako nahuna, kagulilyang jud ang akong lawas kay sa pinaka mga bisita diri, bisita didto ganon. So yun na nga day, wag isugo ko ni bayot, papalit og mga gamit niya nya. Panragod kanang mga pansitonon ana ganon, mga baboy-baboy, then mga prutas ganon, anak man jud sa birthday day. Ngayon siya, di ko na siya magpapalit og cake. Wala ko na budget. Nakot na budget dahil ganon. So, mauna to, mahintabo. Yung chat sa ako ang iyahang friend, iyahang teacher sad friend niya, taga Isabel. Mga rin matato, kaso uwan man dito sa ilaha, so dili daw makalabang. So, mo to nang atras yung mga friend po uban. So, mo to. Nakog yung biyabas. Kalain ako. Pulit alwa pa may nakakita. Hala ka, uwi, arte. Nagkuha naman. Lawa pa mag-good! Kinarabikit. So, ito na, bugto ang atong vlog, no? Ganon. So, init ka, Jo. Pero okay rin tanan, gwapa man Japon. So, mga na to, dahil dito na, nag-chat si ma'am sa ako. Mo to, nagpadasya 1,000. Mapalit og cake nila. Oo, so, mo to, I'm so very blessed, no? I'm so very thankful sa ilaha kay nanay cake akong kuya dyan. Bitaw. So, mo to, thank you very much dahil sa nag-sponsor sa mga cake, no? Thank you very much, ma'am. Sirs, Char. So, thank you very much, Jude. Yanan. So, muna to, ang nakakuan pa dyan, Jigihog, magpalawan rawan ba? Nakita lagi ng kulurum kitang pagkatao, dahil what valid ID ba yun? So, muna to, pag kumpra na, bangko man ang gigamit sa Palawan, pabangko siya ba, transfer, bangko, basta ito, bangko gikan niya kwarta siguro, transfer to Palawan, or basta muna to, yung paghubag, kag bangko, bitar, galibog mo ko, dahil. So, muna to, pag ato pa lang akong ID, pag eskwelahan pa maya akong ID dahil. So, apil rin. So, Ay, ka-blue. Blue ba? Hala, sunog taron. So, ano Team Royal. So, daplin mo kay motor. Yung mga na to dahil, nahintabo dahil. Huwag mo ko'y valid ID. So, mga to, ang gibuhat na ako, nagkuha na po voters ID dahil kay kinahanglan mo dahil voters ID. Kinahanglan voters ID para makuha to na ako 1,000. Naka-order na ako. Kaya before ko nagkuha sa kwarta, kaya nakakuha naman ko, gihog na nila sa Palawan. So, before ko nagkuha sa kwarta, before ko nagkubra sa Palawan, nag-order ako na cake dahil kaya na may kwarta si Bayot ng gipadasa ko, muna siya akong gigamit unta. Pero dili ko unta ito ipagamit pa kay gamiton lagi ito ni Bayot. So muna to nga, kato siya akong gibayad kay gasalig-ligit ko sa 1,000. So mo to nga ito mo CPU dahil kay kanang nagkuha ko voter certification. Para makubra ko itong 1,000. So I'm so blessed na kubra naman good siya. Pero thank you kay at least na valid ID po, diba? So, di na kayo tama mablimag na pa yung mga chika bells, ganon. So, muna to, Zay. Wait lang, kapoy ko dahil. So, muna to, ako kabato video mo, tanang huli, midiri. Para surprise si Bayot. Wow, ganon sana, all. So, muna to, nagkaranyakas na gabi, nagkalingaw, no, ng mga tagay-tagay with barkadas. Ganon. So, muna to nga, lingaw ang birthday. So, ako ka-video. So, muna to nga, nag-explain ako karon. Gisubay na ako bang nahintabog hapon. So, muna to, Bayot sa itong kabisi, dahil, no. So, tubang tag mga kaha, dahil, kaldiro, ganon. So, ayan. Mora niya ang clip na yung ako nabuhat. So, hopefully, ganahan mo. Charot!